ng umaga. Ang programang ito ay maghahatid ng sariwa at may init na balita at informasyon mula sa Regional Agricultural Engineering Division o RAED. tuwing Merkules alas 7 hanggang alas 8 ng umaga, RAED, Regional Agricultural Engineering Division. So, kailangan na pala natin i-update ang ating <laughs> Rae Jingle dahil alas 7 daw. Pero ang totoo po niya. Wednesday ay, pa. Yes, ma'am. Oo, dati po kasi ay Wednesday ito ng alas 7. Pero ngayon ay Thursday, Thursday na, uh, 8 to 9 a.m. para office hours na tayo. At syempre, bago ang lahat bumati muna tayo. Good morning po sa lahat ng namumuno sa Kagawaran ng Pagsasaka sa Leyondos at hindi at syempre, hindi natin makakalimutang batiin ng good morning ang ating mga magsasaka at mangingisda. Good na, morning po. Yes, na maagang bumangon ngayong umaga, syempre. Kay Secretary William Dar sa ating Regional Executive Director na si Sir Narciso Adelio. sa dalawa nating Regional Technical Director, Dr. Roberto Bosanya at Ma'am Rosemary Aquino. Good morning po, Ma'am and Sir. At syempre sa ating RAED Chief Engineer Resty Samatra. Yes. Good morning po, mga Ma'am Sir. Ngayong uh, ika ika ng Mayo, yes, ating batiin ng Advance Happy Mother's Day ang ating mga nanay na naka-tune in sa atin ngayong Huwebes. At sa lahat ng ina dito sa Department of Agriculture, Advance Happy Mother's Day po. Sa iyo din, Baya Wildy. Happy you. Mother's Day. At syempre, matindi natin ang isa sa tumatayong ina natin sa Raed. Of course. Makakasama po natin siya sa isang oras ng pag-uusap at talakayan. Tungkol sa Mandanas Garcia ruling. Ma'am Eva, happy Mother's Day po at welcome back ulit sa ating programang agri Ingeniero. <laughs> well, kasama ng uh, Engineer Amel, thank you very much sa inyong pagbati at uh, binabati natin talaga lahat yung ating mga uh, magigiting na mga nanay sa buong lambak ng kagayan kasi ang nanay naiiba talaga. Dahil yes, babae tayo as compared kay tatay. Kasi kay nanay, madaming responsibilidad sa loob ng ating mga bahay-bahay. Yes. yes. Happy Mother's Day mm -hmm. po sa lahat, Lit. Mm -hmm. At hindi natatapos sa tahanan ang kanyang mga mm -hmm. responsibilidad. Lalo na ang, kung mayroon tayong mga frontliners ngayon, mga nanay, batiin din natin ng good morning at happy listening po sa inyo. At kung may mga na-miss kayong episodes, like po ang aming Facebook page. DA Space kagayan Space Valley. I-search nyo lang po yan at i-like and follow. At kung may katanungan kayo, ito po ang ating mga numero na pwede nyo i-text. Para sa Globe Subscribers, 09158811460. Sa smart subscribers naman, mag-text lamang po sa 0961-535-6949. 0961-535-6949. 6949. At i-recap lang natin ng konti ang pag-usapan natin nung mm -hmm. last airing that was uh sometime in April 15 2021. Ang naging topic kasi natin noon ay ang uh, post-harvest facilities, ang ilan sa mga post-harvest facilities ng mga uh, ng under sa programa natin na rice, under rice program 'yon kasamang uh, will be. so yung uh, yung uh, ating ire-recap tungkol sa ating uh, nasabi na yung moisture content yata mm -hmm. ng ating uh, mga palay kasi ang yes, determination yeah. natin uh, doon dati wet sabi na press siya na uh, ibig sabihin kung extreme extreme wet dumaa uh, uh, inaabot pa ng 30 28 moisture content yung ating mm -hmm. mga palay so yung yung na na 24 kasamang wildy yung yung nakuha mo na 20 mula na 24, 24% yung um, moisture content niya mm -hmm. hindi po hindi natin nililimitahan yon basta mm -hmm. dahil lalo na pag wet season ay talagang extreme wet or uh, press na press po yung basa po yung ating mga naaani na palay mm -hmm. at mais Opo, very rough assumption po itong uh, 24% mm -hmm. na nabanggit natin at uh, ibanggitin din natin uh, Engineer Eva na uh, hindi kasi natin na linaw noon na ang paggamit nitong ating mga drying facilities ay mas angkop o mas nakakatipid tuwing tag-ulan. Pero tuwing tag-araw ay uh, mas economical pa rin ang ating uh, pagbibilad sa ating mga pavement kung meron. Din. Okay, kasama nga Wildy, yung pag uh, pagtitipid hindi ang pinaka Uh, purpose o ang laking na itutulong ng ating mga mechanical dryer during uh, rainy season or wet season na uh, harvesting ay naisasalba po natin yung uh, mga post harvest losses kasi hindi dahil yung ang pinaka economical natin na paraan ng pagpapatuyo ay yung ating ang, araw eh hindi siya available hindi siya hindi mo hindi natin uh, na ma-ensure tuloy na tuloy-tuloy ang uh, init sa mga sa panahon ng wet season natin kaya kung walang araw at wala din yung flatbed dryer uh, yung naani natin ay 100% na masisira o bumababa yung kalidad so yung ating uh, pag uh, operate kasi nito sa ating mga susasyon ay may maintenance po ito may ko lang binabayaran dahil yung gastos po nila sa fuel at saka yung labor din dahil yung magkakarga yung magbabantay, maghahalo, mag mga ganon. Ah, uh, as compared naman dun sa kabuuan kung ito ay hindi mo na talaga mai-bila dahil wala nga ang araw. So, maiisasalba ng buong-buo yung yung kwan yung yung 'yung ani natin hindi 'yung 'yung makakatipid dahil nga sila ay magbabayad, may kaukulang bayad per bag. So depende sa operation ng ating mga asosasyon ng mga kooperatiba na nabigyan natin ng flatbed dryer, may kaukulang bayad 'yung mga member na magda-dry po doon. Ah uh, ayun uh, 'yung pinakamahalaga na part ng ating flatbed bed dryer during wet season. Actually pag kung nga po pag ito pag uh, uh, dry season Ah, uh, more, more less, hindi na talaga nila ito magagamit kasi nga mas mura at mas libre naman yung araw, araw nat, ayong araw, init ng araw natin. Uh -huh. So ayun nga po ang nabanggit natin last uh, airing na sa ating drying facilities, meron tayo noong uh, flat bed dryer at meron din ngayon na uh, recirculating dryer at naidagdag natin ang grain collector. Pagdating naman sa rice milling ay nabanggit natin ang multipass rice mill na atin din no pinapamahagi. So yun lamang po ang naging recap natin. At uh, syempre i nyo rin po kami. Uh, pwede nyo pong i sa inyong Google Chrome ang website ng Raed. Mm -hmm. sites.google.com/view/raed02. I-search nyo lang po yan. Sites, s -E slash view slash raed02. Ayan na po ang ating pinaka-effort para maiparating ang ating mga proyekto at ilang mga anunsyo yes, at sa ating mga uh, kababayang magsasaka at mangingisda. Yes, at pwede nyo rin po kaming ma-reach out sa aming email na raed.rfo2 at pa.gov.ph. Uulitin ko po, raed.rf02 at da.gov.ph At pwede nyo rin po kami, uh, pwede nyo po kayo mag-subscribe sa aming uh, YouTube channel na ang pangalan ay Raed Cagayan Valley. Again, Raed Cagayan Valley. Mm -hmm. Nakaka-Caps mm -hmm. Lock ito mga bayaw, no? Mm -hmm. Maaari nilang ma-view dito mm -hmm. ang mga past episodes natin kung may mga na silang episodes. At syempre, abangan nyo po ang aming uh, Facebook Live tuwing Huwebes at... Huwag po kayong mahiyang bumati at magtanong dahil isa shout out po namin yan ng live dito sa Agri Ingeniero. Nagbabalik kami. <laughs> So sa buong mundo, hindi na mapigilan ang paggamit ng solar power, kuryenteng nalikha at naiipon galing mismo sa init ng araw. Sa liblib na lugar na hindi inaabot ang kable ng kuryente, marang sariling kuryente. Kaya pala pwede kayong magpaandar ng irigasyon, sasakyan, ilaw na hindi kailangan ang kuryente galing sa bayan o generator. Sa makabagong paraan ng pagasaka, hindi apektadong mga gamit na nangangailangan ng kuryente. Sapat na ang solar power system. Basta may araw, may kuryente. Naiipan ng enerhiya mula sa araw sa pamamagitan ng solar panel na sumasagap ng init nito. Umaraw man o bumagyo, tuloy ang kuryente. Kahit sa radyo ay solar power na rin ang gamit. Kahit nagbabago ang panahon, nakakalikha din ang tao ng solar power para makatulong sa mga gawaing pagasaka. Ang mensahe ito ay hatid sa inyo ng C-CALS, PFRB at ng himpilang ito. Itay, itay! Hindi raw pwede sila mang-igme sa pagtatanim sa lunes. Inuna na raw muna ang iba. Ayaw daw nilang maghiwa-hiwalay. E nauna na tayong bumati at nakapagsabi sa kanila. umuo naman sila. <laughs> nating hawak ang isip at pasya ng mga na nagtatrabaho sa ating bukit. Pero kapag gumamis ka ng makina sa pagtatanim ng palay o mais o ramismo, pwede na mula sa pagtatanim hanggang sa pagkaani, sukat na sukat ang galaw sa pagbubukid at asahan ang magandang resulta ng magandang ani. Di makin ang pambukid na ang nauuso upang tugunan ng mabilis, mahusay at mabungang gawain sa bukit. Maturoon na rin ang mga bata upang sa hinaharap ay makahihintay mahiligan at maging gamay na nila ang gawaing bukid. Bakit pa tayo aasa sa marami, samantala makinampang bukid lang ang katapat. Gaganda na ang ani, lalaki pa ang kita. Ang mensahe ito ay hatid sa inyo ng C-Comps, PFRB at ng himpilang ito. Mga kaibigan, pandemya, narito ang ilang mga paalala, mga tandaan bago umalis ng bahay. Mag-check kung may sintomas ng COVID tulad ng lagnat, ubo, sipon o pagdudumi. Huwag pumasok sa trabaho, sumangguni sa doktor o mag-report mismo sa hospital o klinik. Magbaon ng sariling pagkain at inumin. Magdala ng alkohol, sabon at face mask para sa paglilinis ng kamay at pagdisinfect. Huwag kalimutan ang face mask. I-ponytail ang buhok kung mahaba. Iwasan magsuot ng alahas at accessories para konti ang kailangan mo i-disinfect. Dalhin lang ang mga gamit na kinakailangan. Ilagay sa bag na madaling linisin o kaya'y ilagay sa paper bag. Ilagay ang cellphone sa ziplock bag. Gumamit ng clothes shoes. Bago pamasok sa bahay, maghugas ng kamay gamit ang sabon sa loob ng dalawang segundo at maghugas ng alkohol. Iwanan ang sapatos sa labas ng bahay. Ilagay sa isang kahon malapit sa pinto ang mga gamit galing sa labas at i-disinfect ang mga ito. Maligo ka agad pagdating sa bahay, lalo pag galing sa trabaho, sa biyahe o sa ang kamanggaling. Magmugmog ng mouthwash. Hiwalay labhan ang mga damit na ginamit sa trabaho. At huwag mo nang yakapin halikan o hawakan ang pamilya hanggat hindi ka panaligo at nakapagpalit ng damit. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Department of Agriculture Regional Field Office Number no. 2 at ng himpilang ito. Para sa Bukid 818 ng umaga. Radyo May Aral, Istasyong Makabuluhan. DZDA 105.3, Radyo Pangkaularan. Yan. Sa aming pag-ere, ngayon pa lamang pag-uusapan ang ganitong impormasyon. Ano ang Mandanas Garcia ruling at ano po ba ang mga objectives nito, Ma'am Eva? Okay, ah uh, magandang umaga sa inyong lahat. Actually tama nga kasama nga uh, email Emil na ang, yung ating Mandanas ruling actually na i na rin ito uh, nagsimula pa last year mm -hmm. yung ating implementation of the Supreme Court decision on the Mandanas case. So base dito sa case kasi na ito, uh, actually ito ay head ng ating uh, Uh, isang uh, uh, petisyon ng ating isang gobernador si Mr. Hermine Lando Mandanas uh, at ang dating uh, gobernador ng Bataan na si uh, Governor Enrique Garcia Jr. at ito ay nadesisyonan ng ating Supreme Court noong July 2018 mm -hmm. uh, na kung saan uh, inimok nila na uh, magkaroon ng uh, ng uh, tamang-tama o madagdagan ang pondo ng mga uh, local government units. So ang mandanas ruling ay ang layunin nito ay magkaroon sila na magkaroon ng pantay-pantay na pag-usbong mm -hmm. o sa pamamagitan ng pare-parehas na pagkakaroon ng pondo mm -hmm. at uh, magsisimula na daw ito sa taong 2022 Ayon dun sa uh, ipinamahagi na presentation na ginawa ng ating uh, Department of Budget and Management ang DBM kaya ang ating uh, Philippines Council of Agricultural and Fishery ang ating uh, Bureau of Agricultural and Fishery Engineering mm -hmm. ay mula noong March 23 ay nagsimula na silang uh, magkaroon ng mga preparasyon para dito sa ating implementasyon ng Mandanas Ruling sa ating Kagawarang Department of Agriculture. So, uh, at ang isa pa nito, ang sinasagot kasi nito ng ating Mandanas Ruling, ay para saguti ang mga problema sa kakulangan o kakayahan ng ibang local government unit na umarangkada dahil nga, may hindi ipareparehas ang pondo, uh -huh. may nahuhuli sa development at uh, may mga LGU na mataas ang level ng kahirapan. Uh -huh. So, with di mad na kung madadagdagan ang pondo ay ito kasi yung mga ating uh, ating mga LGU ang inaasahan nila na pina, pinanggagalingan ng pondo ay yung ating IRA, uh -huh. yung uh, internal revenue allotment. So, uh pagdating ng 2022 kasi ito yung nailagay ng DBM na pag-uumpisa na pag uh, pag pagdagdag o ibababa ang pondo sa ating mga LGU ah uh, syempre kung may may magi-increase may bababa so yung mapupunta nakaukulang budget sa dagdag ng ira ng ating mga LGU ay manggagaling sa mga pondo ng mga national agencies na may ko lang din nakakuan doon ng mga proyekto na dating ini-implement natin sa mga NG, uh, sa ating national government kagaya natin as NGA na mapupunta na sa yung pondo po. sa kanila okay. sa, sa, mga LGU. So yung mga LGU naman natin ini-expect naman natin na pagdating ng uh, pooled actually pang, uh, pang ilan na yatang devolution ito, devolution mm -hmm. of activities nung uh, yung ating local uh, government code nung 1991 na nag, nagkwan din ng devolution yung ating mga agricultural uh, uh, activities mm -hmm. uh, sa national may napunta na sa LGU kaya may meron tayo yung municipal agricultural agricultural office oh. uh, sa per na po sila sa sa direct uh, ng ating mga local executive Uh, na devolve sila noong 1991. So ngayon ulit uh, with the Mandanas ruling na igising ito uh, dahil nga dun sa mga nakita nila na mga problema sa ating mga... Dahil ang ating mga local ex, uh, local government unit, iba-iba ang sharing. Dahil sa kanilang... naklasipay kasi ang ating mga LGU. Okay. Mula sa first class, second class, third class, fourth, fifth, hanggang sixth class. Yes. So, ibig sabihin kung first class ka, talaga mas marami yung uh, kakibat ka na nakukuha nilang pondo sa kanilang era. Mm -mm. At, siyempre, Uh, malaki na nga, mag, uh, malaki ang kanilang nasasakupan, Mah, lahat na kasi doon eh, para, kaya sila na tawag na first class. Kaya yung development, nauuna sila sa kanilang uh, mga uh, uh, lugar. Mm -mm. So, bali itong... Uh Itong Garcia-Mandanas ruling, mom ay hindi lamang ito limitado sa kagawaran ng pagsasaka kung hindi sakop niya ang marami pang ibang mga departamento sa ating bansa. Yes, kasama ng uh, Wildy D. So, mula noong 1991, ay ilan na? 14 na na-agency ang uh, may mga activities na na-devolve sa ating mga local uh, government, government. Kagaya ng mm -hmm. DepEd, DOT, DPWH, mm -hmm. ang NIA natin, uh, Department of Finance, mga NHAD, DSWD, DOH, mga ganun, ILG, DOLE, ay mga, may mga activities din sila na na-devolve din sa ating mga LGU. Okay, so ngayong umaga po ang ating lilinawin ay ang mga uh, pagbabago naman na uh, yung karagdagan related dito, yes kasama related sa Department of Agriculture lalong-lalo na ang mula sa Regional Regional Field Office number 2 papunta po sa ating mga LGUs. Yes kasama nga, Wildy and email lalo na at Kwan. Uh, kaya nga yung ating uh, Bureau of Agriculture and Fishery Engineering ay uh, ilang isang buwan na, na nagwo-workshop para sana ma-identify natin kasi may mga activities tayo mula sa BAPE, the Department of Agriculture BAPE and na ibaba sa ating mga region tayo naman sa Regional Agricultural Engineering. May mm -mm. ma may mga activities tayo na nakita dito na pwede na siyang ma devolve na mga pangsyon na isa ating mga local uh, government. government agencies. So yung ating uh, so ang paggagalingan nga, balikan lang natin yung ating pondo kasi dati yung ating uh, ang pinanggagalingan ng ira ay mula sa ating mga national taxes nga national uh, internal revenue taxes. Okay. So yung sharing noon is the same 40 60. Mm -hmm. uh, 40% para sa mga LGU, 60% sa national. Mm -hmm. But now, hindi na lang doon panggagalingan yung mga paghatian nila. Mm -hmm. So including na yung mga nakokolekta ng kun yung mga customs duties natis, mm -hmm. natin natin mula sa laki ito, eh. oo, oo, malaki mm -hmm. din yon. Idadagdag nila doon sa dati na national internal revenue taxes. So the same din yung kwan yung share na 40 yung sa uh, sa LGU 60 sa national agency pero lumaki na siya kasi naidagdag na yung nakolekta sa Bureau of Customs. So uh actually nung February last February ang meeting meeting po ng ating uh, mga uh, agency ang DBM, Department of Finance, ganon na Uh, mayroon na silang expected na na-increase sa on 2022 sa national uh, tax allotment. So, before the Supreme Court decision ng ating Mandanas ruling, dati na silang naka-may expected na silang ibababa na humigit kumulang na 800 billion. But, after na na-decisyonan yung ating Mandanas ruling, ay lalaki na ito, lumaki siya, naging uh, more or less one, uh, more than 1 trillion na yung uh, napunta sa ira ng ating mga LGU. So may increase siya na uh, more or less mga 200 billion yung paghahatian ng ating mga LGUs para yung uh, na de devolve na idadagdag sa mga na dati nang na devolve na services and functions ng mga 14 na agency kasama po tayo ay doon nila ilalaan yung mga pondo. At bukod pa po dyan sa malawak na sakop ng Mandanas Garcia ruling sa buong Pilipinas, uh, i ano rin natin, ma'am, ilinaw po natin na dito sa loob ng DARFO2 ay mat may iba't ibang division din na maaapektuhan at ngayong umaga ang, ang maididiscuss natin ay ang mga changes natin dito po sa RAED. Yes, uh, kasama ng uh, Wildy. actually this is uh, only an initial uh, information kasi yung kabuuan nito ay uh, is per head po ng ating uh, planning division, ng ating field operations division, ganun. Mm -hmm. So yung ating i-discuss ay tungkol lang doon sa ating one part din ng mga functions ng RAED na inumpisahan ng uh, uh, i-prepare na ini-spurhead na inisperhed na ng ating uh, Bureau of Agricultural uh, Fishery and Engineering. So, ilinaw ko lang na ito, itutuloy yung mga dating na devolved na under the 1991 uh, uh, Local Government Code ay uh, yung mga function ng Agricultural Extension. Yan, ginagawa na sa dati ito sa local uh, level. Ah, uh, ito, ang naidagdag yung on-site uh, research services natin. Ayan, meron ding nga uh, part uh, research services na natin na maide-devolve. Yung ating distribution of product, products inputs, uh, infrastructure facilities, and development. Uh, dito nga, dito sa mga distribution of product inputs, ay dito tayo na bibilang yung ating mga iniimplement. Under banner program siya, under our banner program na rice program, corn program, high value, yung ating organic agriculture at saka yung ating livestock program. Nandito na lahat nakapaloob na dito. Yung dati nating binibigay kasi sa livestock natin nagbibigay tayo ng mga biologics, mga iba't ibang uh, kwan ng ating mga mga sa ating uh, livestock sector, mga ayuda na mga mga ibinibigyan natin sa mga farmers sa rice program, mga seeds, mga fertilizer, ganun din sa corn, ganun. So dito sa infrastructure facilities, uh, nakasama dito ang ating mga uh, irrigation network services na So, si Nia, meron din siya, pero meron lang yung, meron din siya ngayon na rin sa local government, yung mga local infrastructure services mm -hmm. din nila. So, dati ka, sa atin kasi, nag-implement din tayo ng mga infra-projects, like the, uh, yun nga, yung ating mga small water impounding projects, mga diversion dam, uh, mga In warehouse areas, na din, yes, mga production mga, facilities, solar, yes, solar, solar irrigation. Mm -mm. So, nakalinya dito, kasi, Ah uh, pero itong uh, ikwinan nila eh, yung ating uh, nakasali pa nga ito yung farm to market road program natin pero sub program sabi sabi nito pero uh, as uh, according sa ating mga workshop with di ba pe last hindi uh, last two weeks mm -hmm. titignan pa nila kung talaga yung ating farm to market road program ay totally siya na ma devolve oh. dun sa local level so yung sa atin uh, yon farm to market road Uh, irrigation network services, yung ating uh, agricultural machinery equipment and facilities, ang uh, tatlo, yung uh, mga services natin na, na na nakatoka yung ating Regional Agricultural Engineering mm -hmm. Division. sa so, dun lang po tayo mag-focus uh, mag kasi, uh, sabi ko nga, uh, magkakaroon din ng ang Field Operations Division, ipangungunahan ng ating PMED, itong mga gagawin na pagprepare at lalo na yung mating nasa sa, uh, national level na magprepare ng mga ng mga uh, gagawin mula 2022 uh, hmm. this time eh, yun na yung kuan even hmm. workshop nga natin na pinagtutulungan at isa kasi dito sa kwan natin sa uh, preparation na nakita nila yung activity sa agricultural extension mm -hmm. na na-devolve nang dati noong 1991 na naka-install kasi yung ating mga municipal agriculture's office na. Mm -hmm. So yun na yung ginagawa din nila, tinutulungan na tayo from the regional, may binababang project, mga extension works, mga ganun, tinutulungan na tayo. Ah, uh, meron na established na yung ating mga agricultural extension workers sa ating mga LGU mga mga uh, mga, uh, ber uh veterinary uh, veterinary may uh, graduates meron kasi sa livestock sector meron na rin sila the LGU so kung yung tatlo na yung farm to market road yung ating uh, uh, irrigation network services at saka yung ating uh, machinery and infrastructure and facilities uh, actually uh, nakita nila na medyo pa may kalkulan dahil kailangan nila na magkuhan ng mga agricultural and biosystem engineering. So, nagkaroon last year, uh, nagkaroon po tayo ng, uh, uh, nag-issue po sila ng Joint Memorandum Circular No. 2 of Series of 2022. Joint Memorandum Circular between the uh, Department of Agriculture, uh, Department of ayong uh, Internal Local Government, yung ating Civil Service Commission at ang DBM, apat ito na agency na nagpalabas ditong uh, Joint Memorandum Circular natin na uh, uh, may subject na uh implementing guidelines on the strengthening of agricultural and Biosystem uh, biosystem engineering groups sa ating uh, local level kasi yung sabi ko nga kanina yung uh, dati na yung mga na 1991 meron na yung ating mga mga yung profession po ng ating mga agriculturists mga yes. agricultural mm -hmm. extension workers so mm -hmm yung technical part na tinatrabaho natin mga agricultural biosystem engineer mm -hmm. yun yung maidadagdag uli ngayon itong uh, with the approval of the Mandana's ruling so dito sana nakapaloob sa ating uh, DB DADBMC ACDILG JMC number 2 ay uh, yung ating mga first class first second and third class ay nakalagay doon hanggang sa provincial level na first to third class at saka sa LGU na dapat mag-create sila ng office yes, na office ng agricultural biosystem engineering okay. yun yung uh, na doon na may implement mm -hmm. at uh, syempre existing nga sa Kabico yung mga ating mga agricultural uh, extension workers mga mga agriculturist graduate, mm -hmm. mga professions natin, mm -hmm. uh, naka-identify kasi sense. doon mm -hmm. yung uh, difference between uh, the agriculturist graduate uh, versus the ABE natin, yung uh, Agricultural Biosystem Engineer, and dinifferentiate din doon yung uh, kasi mga infrastructure and facilities, yung ating uh, BS, uh, Civil Engineering Works and uh, Activities versus the ABE kasi pang, uh, pag pang agriculture uh, na mga infra mga ganon mm -hmm. ay uh, according to our ABA law mga uh, mga existing laws ay dapat uh, ang mag head ay ang agricultural biosystem engineers at ito ay mandatory ma'am di ba na mag-create sila ng uh, ABE office para before natin ma-fully devolve yung mga activities natin sa RA Yes ka kasama ng uh, Uh, email So, dito nga balikan natin, yung ABE office mm -hmm. is mandatory nga sa mga mm -hmm. first to third class na PLGU, mga mm -hmm. LGU natin, at uh, ang pag-create o pagbibigay ng position na agricultural engineer is also mandatory mm -hmm. in all classification level of LGU. Yung magkakaroon sila, magka, magkaroon sila ng AVE na position. Mm -hmm, dapat Hindi man siya, mm -hmm. siyempre, yung first to third uh, na class, mandatory. So, yung ating fourth, fifth class, mm -hmm. or add, uh, all levels, ay dapat magkaroon ng, kasi wala pa tayong uh, AVE or plantilla position sa local level ng mga mm -hmm. agricultural engineer. So, dapat, mga, yung based sa ating uh, JMC, ay magkaroon po yung mga ating mga LGUs. So actually, uh, nag-umpisang na nga tayo na last year, nag-inventaryo tayo mm -mm. ng ating mga ABE sa ating mga pro at mga LGU. Uh, naitala natin na meron na nga tayong mga sakagayan, meron tayong 19 uh, municipalities mm -mm. na municipalities na meron na silang mga empleyado under the Uh, Municipal Agriculture's uh, office na mga graduate ng uh, agricultural and biosystem engineering sa Cagayan mayroon tayong 19 mm -hmm. na munisipyo including the PLGU the provincial uh, local, uh, loc government. Uh, local government mayroon mm -hmm. ding mga naka-employ na ABE mm -hmm. but yung ang kanilang mga position mga plantilla position is not an uh, ABE or engineering position mm -hmm. naka sila sa mga agriculturists mag agricultural technologies ganun at saka uh, hindi rin na yung yung function or yung activities po nila ay hindi siya masyadong naka-align na nakatutok sa mga projects na pang-technical na para sa isang agricultural engineering. Actually yung kun naman yung ating profession na ABE Uh, ano nga yung sabi natin? Junk, junk of all trades, master of none, 'di ba? Master yes. of none. Kasi ang ating uh, profession ay uh, principles of many engineering principles. Mm -hmm. uh, applied in agriculture. So meron tayong uh, electrical engineering na mga activities, mm, uh, Diba? civil 'di ba? nyo mga geodetic engineering activities, oh, meron. Oh, like mechanical engineering yes sa mga tractors naman, kaya, mga mechanics. Um, um, civil engineering, <laughs> meron tayong surveying, yes. meron tayong, kaya nakakapag tayo, nakakapag map survey tayo, mm, mga gano'n. Sa infra infrastructures. Yan. Pwede tayong mag-electrical sa warehouse, mag-electrical sa poultry house, mga ganyan. Mm -hmm. Yun yung mga sinasakupan ng uh, mga profession natin dahil sabi nga, engineering principles na applied in agriculture, agriculture. yung kwan natin. So, uh, meron din ulit tayong nga uh, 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 ano uh, no, sa ating uh, livestock kasi syempre mga impranang para sa livestock at sa di mismo din sa agriculture. Mga yung, 'di ba, meron tayong crop science, mm. meron tayong uh, crop protection, mga ganun eh na uh, engineering principle na applied doon na na kuan na uh, serye. So dito sa lambak ng oh, sa Cagayan Valley nga sabi ko kanina 19 na munisipyo. Ah uh, 42 na sila na na inventory natin ng na mga ABE graduates. Pero ang karamihan dito ay mga uh, casual employee, mga job orders, mga ganoon po yung na na nasa munisipyo. Uh, dito sa Isabela, may 22 na munisipyo din na na-inventoryahan natin na meron na silang Agricultural Biosystem Engineering uh, graduate na empleyado. Mm -hmm. Sa ating Nueva Vizcaya, uh, merong walo. Ikasyam yung ating PLGU level, meron sila. Actually, yung noong naiuna ito na yung development ng ating mga, di ba kung na natin yung regional na Agricultural Engineering uh, Division, Ah, uh, na sana may kakaroon may yung uh, ABO ABE law natin, the creation of Provincial Agricultural Engineering Division din O PAED. Mm -hmm. At uh, isa yung uh, sa ati, is, dito sa Region 2, isa yung tumupad nung nung 2016-17 yan, ang ating uh, PLGU Isabela. Oh, nice. Kaya nakakreate sila ng assigned uh, engineer 4. Mm -hmm. ang uh, na doon, mga engineering position na meron mm -hmm. na sila. So, sa ibang provinces, kagaya ng Cagayan, uh, Nueva Vizcaya, and Quirino, medyo wala pa dito. Wala pa silang uh, engineering position na i-equal. Really takes time para ano, uh -oh. ma-adopt -ma ng lahat ng ating mga LGUs. Ang mga um, pinapa Or mga directives mula sa ating national government, mm -mm. Mama No. Yes, kasamang uh, Will D. At saka yung uh, ito, uh, sa kabuuan, with the 93 municipalities uh, entire the region, meron tayong 29 municipalities na first class across the mm -mm. Uh, uh, five provinces of Region 2. Meron tayong uh, 29. Then may 10 municipalities naman tayo na naka-category siya na second classification, second mm -hmm. class. Uh may 21 din tayong third class. At may 21 din na fourth class at nine na fifth class at saka yung uh, four municipalities na sixth class a total of 93. So kung uh, uh, tutuparin itong uh, itong JMC circular number 2 ay yung first to second and third mandatory yung creation ng ABE office. Mm -hmm. So more or less magkuan po ito 60 na munisipyo ito. Out of 93, may 33 tayo na munisipyo na na fourth peep class na hindi siya inooblige ay minamandate na mag-create kundi mag na pa rin sila nang mga position lang na mga engineering uh, position sa mga sa mga municipality na ito. So, uh, kaya nga mayroon tayo ngayon na uh, ginagawa na pag prepare ang ating uh, sa ating spearhead ng ating uh, ating director meron tayong i I-upload na information sa ating mga local uh, government. Uh, government agencies mula mm -hmm. sa ating uh, provinsya. I-address natin sa ating office of the governor. Then sa municipal level, office of the our uh, municipal mayor, honorable mayors na i or i-follow up din itong uh, pag-create nga nila nito itong mga kwan. dahil with the approval yung ating Mandanas ruling mm -mm. by 2022 nga, e eh, mag-uumpisa na at yung uh, mga ina-identify natin, na mga functions natin. Yung transition plan, kung bago. Uh, mga... uh, as part mm -mm. ng transition plan, e eh, dapat makapagkwan na sila ng mga ABE graduates mm -mm. nila sa sa local level So, in-expect po natin dito ma'am na in starting 2022 ay magbabago ang bilang ng mga manggagawa mula sa regional offices papunta sa ating mga LGU uh, As to the functions and services, yes, kasamang will be, pero uh, partner ko natin, kaya nga dun sa ating workshop with the BAPE, with the mm -hmm. PICAP, uh, sa ating mga national banner program ay pinapaynapayin leis nila yung talagang uh, uh, partially na to na kaagad by 2022 or yung mga puli na yung talaga na yung mga LGU na, na yung magi-implement kasi mm -hmm. syempre de derecho na yung pondo sa kanila uh, mm -hmm. doon na naisama na yung kwan yung dating ini-implement natin na budget diba binawasan na nga ibibigay na sa mga LGU So, yun na mga activities natin, mga distribution of agricultural machinery na isama. So, i, uh, sa municipal level na siya may implement. Mm -hmm. uh, lalo na uh, sila talaga din yung nakakaalam ng mga kakulangan sa kanilang mga municipalidad Kaya yung program sana na ito, isa din sa ating preparation, ay yung pagbuong yung this year ng kanilang uh, five years na road map, mga road map, mga mm -hmm. development plan. So, meron tayo yung Farm to Market Road Development Program na five years. Actually, uh, ni-sparehead din natin nito kasalukuyan pa lang na ginagawa na, na road map or master plan for Farm to Market Road and Development. Mm -hmm. Ah, uh, yung ating uh, small scale irrigation projects roadmap uh, roadmap or master plan, ah, uh, yung tayo din na yung mag -i head doon for the tutulungan natin yung ating mga LGUs and uh, yung ating agricultural and fishery machinery uh, mechanization plan. Yung sa ating mga mechanization plan, ah, uh, fully by June 31 as per yung ating uh, Uh, memorandum galing sa ating uh, uh, secretary kay uh, ating uh, mahal na secretary William Dar ay dapat matapos natin ito hanggang uh, June 30 at uh, June 31 yung ating uh, or June 30 ang ating uh, uh, local agricultural and fishery mechanization plan. Kasi buuin natin yun from per LGU magkakaroon sila then i ibubuo natin, i consolidate natin per province. Tsak, yung tatlong yon, yung tatlong yon na mga master plan, mga roadmap, ilalagay ng bawat LGU sa kanilang local, yung investment plan nila. Dapat i-nakapaloob na doon yung mga tatargetin nila. Kasi, uh, nung tayo, nung hanggang this year, uh, di ba tayo yung nag-implement uh, mm. Ang ating mga recipient ng mga agricultural machinery, mga farm to market road, yung mga ating mga barangay level, yung sa agricultural uh, machinery, mga farmers organization, mga ganon ay uh, uh, na within the uh, their sector yung uh, kuan. Kaya kung may na ipapalo din nila kasi dito sa preparation natin, magkakaroon din tayo ng kanilang ikakapositate din natin yung local level kasi syempre hindi sila dati yung yung function na ito hindi sila yung dating nag-implement so mm -hmm. part ng ating preparation ay i-identify din natin yung ating ibibigay na mga capacity building para sa kanila natin din sila, yes uh, ite train natin sila para uh, pa mula 2022 hanggang 2000, uh, 2024 mm -mm. hanggang ma-pool ma, pull, ma mm -mm. yung function na ito ay tutulungan pa rin natin sila. Yes. Yeah, Balik ka na yung tatlong uh, road map or uh, uh, mechanization, uh, mechanization plan, yung uh, farm to market road, tsaka yung SSIP master plan, ilalagay nila, sabi ko dito, dun sa kanilang buuin din na local investment plan. Mm -hmm. oo. Kasi sila na yung magta-target sa mga activities na ito sa kanilang level. Uh, noon sa atin eh, hindi naman natin kayang sagutin kasi pa, di, dito din sa ating uh, region uh, sa may mga kaukulang budget lang naman na, na sinasagot ng ating progr mga programa. So mm -hmm. hindi talaga natin lahat ibibigay din yung pangangailangan ng ating mga uh, municipalidad. So kasi siyempre kung minsan meron lang sampo na tractor, example natin yung kwan na mechanization. 20 na tractor na sa isang taon, e 93 municipalities yan. Mm -mm. At kumpara po sa dami ng nagre-request sa atin. Oo nga, ang dami-dami okay. ng ina-action na lang ating red na mga mm -hmm. resolution. So, yung uh, actually magkakakwan na ang ating mga activities. Ang isang na isang preparation natin para mabuo nila yung kanilang master plan, yung ating mechanization plan, mm -hmm. ay tutulungan na din sila sa pamamagitan ng ina-update -ina natin ngayon na yung activity natin na pinunduhan ng research uh, program, mm -hmm. uh, RISE program, research RISE program, ay na meron tayong ongoing na inventory. Yung mga na-discuss natin na kwan, na And last year nga, Apo. natapos natin yung Cagayan Province Apo. na mga mun, uh, 28 municipalities kasi yung kalayan natin, eh, i-coordinate na natin na ang ating Municipal Agriculture Office ang gagawa na kasi nga yung ating uh, limitation din na pag-deploy -pag ng ating mga enumerator doon. And this year, yung, yung tatlo na, na province. Dahil yung ating Batanes, i na din natin na dahil din sa ating limitation sa uh, the uh, the yung pagpunta po natin doon, mm -mm. yung mga enumerator ay hindi naman na nakasali sa kwan natin at saka yung gagastusin din sa budget eh ito nga eh pinunduhan ng research eh may limit din yung ating uh, uh, pondo dito na uh, for last year may na this year lang, uh, dahil na ituloy lang dahil dahil din sa ating uh, COVID pandemic yung na target kasi last year natin na dalawang probinsya ay hindi nangyari naging isang probinsya lang so for this year tatlong province yung uh, Isabela, Nueva Vizcaya at saka Quirino. ongoing yung yung ating uh, uh, house to house uh, interview sa ating mga owners ng mga agricultural machinery mm -hmm. Yun yung ide-database natin at ibibigay natin sa ating mga munisipyo para makita nila kung ano na yung status ng mechanization sa kanilang lugar. Para sa pag-target din nila, paglagay nila dun sa kanilang local investment plan, dahil uh, ilalagay nila kung ano lang ba talaga yung kailangan at yung kulang pa. Kasi bibigay din natin kung ilan pa yung needs, ilan pa yung gap kasi mako ma ma natin kung sila na ba ay fully mechanized low mechanization ba yung category nila sa kanilang mm -hmm. lugar eh doon na nila uh, makikita kung yung matatanggap nilang karagdagang ira ay idadala sa agricultural machinery ba mm -hmm. sa irrigation ba sa mga pasilidad ba o sa mga farm to market road ba na ilalaan yung pondo na naidagdag sa kanilang ira mm -hmm. pero ito da uh, dapat talaga na yun yun din yung pupuntahan ng karagdagan na ira po nila. Yung tatlong services na yon Yung ating irrigation, yung farm to market road, tsaka yung agricultural machinery. So yung mabalikan natin, connect natin yung ating ginagawa ngayon kasi lahat preparation natin ito para mm. din sa kanila. Mm -hmm. Kaya hinihiling din natin yung kanilang suporta dahil yung mga hindi pa natapos dahil nga yung entrance ng ating pandemic natin na itong COVID-19 pandemic ay mga kaukulan din na na pagproproseso kung yung mga ating mga kasamang enumerator ay na deploy natin sa kanila eh tulungan na lang sayang hinihingi natin yung support nila na Uh, kung pwede, kasi may target date tayo na sana, makomplete na sana sa hanggang June 30. Pero nakita namin, based sa aming uh, planning, hindi niya kaya. Baka abutin pa siya ng September. Mm -mm. Eh yung ating uh, LAMP MP o RAP MP, yung Mechanization Roadmap, eh dapat nang ma-submit ito sa Central Office by June. Ganon din yung paggawa nila ng in Local Investment Plan. Kaya dapat, ay sama-sama na na mag-prepare ang ating mga LGUs mm -hmm. dahil nga with the implementation of Mandanas ruling para hindi rin sila mabibigla mm -hmm. hindi Tama. rin sila sa kanilang mga activity Kumbaga eh, practice na po nila ito sa Oh, this year na partin ng mechanization. Oh. Ito na yung first step ng transition na sinasabi. <laughs> Pag-prepare -pre kasi yes, tutulungan nga natin sila lalo na at syempre nga hindi pa establish yung mga mm -hmm. agricultural biosystem engineering profession mm -hmm. sa mga munisipyo natin bilang pa lamang po ang yeah. ating mga bayaw mm -mm. sa ano sa mm -mm. LGU. So actually yung isa pang pag -pre prepare ay yung preparation plan natin. nag tayo ng chair 2 sa ating 2022 at nailagay na natin dito yung ating uh, pagtulong sa capacity building. Yes. Doon sa Mandanas ruling natin kasi nakapaloob doon na yung capacity building yung ating mga local government agencies ay tutulong ang ati, tutulong mm -hmm. ang ating Agricultural uh, Training Institute. Mm, na isa rin sa apektado, nitong, magiging apektado po nitong ano, Mandanas Garcia Ruling. Hindi siya, nandito naman siya kasi talagang training sila kasama ng uh, mm -hmm. uh, Wildi, kundi sila din yung mag head. Uh, mm -hmm. Pero tayo sa Kwan, eh, meron din tayong kakibat na... Na, tu na tulong o suporta sa kanila. Kaya mm -hmm. nagkaroon tayo ng chair 2 na, na yung capability building natin na na po natin. dahil Ang target po natin is 93 municipalities. Madami ito. Kaya more or less mga 11 million nga yung chair 2 natin yes. sa training, sa capacity building po natin. Dahil syempre, kung mga infrastructure po ito, kailangan na makapacitate how to prepare feasibility study, The design, design mag-survey na rin mm -hmm. sila. The validation diba? po ng ating mga mm -hmm. ano, mm -hmm. Kasi yung dating ginagawa natin sa national government na proseso, kasi lahat nakapaloob sa ating mga guidelines, mm -hmm. may mga existing laws natin, dapat kung paano natin ini-implement, sa level natin ganun din ang gagawin nila sa local level. Yes. So yung quan natin i-, i, i monitor din natin sila kung sila ay uh, pasok dun sa mga guidelines, mga mm -hmm. standard na ito na existing na na part din na para maging quality, maging mm -hmm. efficient maging uh, talaga na yung sustainability pa kung mga project na ito ay kun po natin ito may ensure natin pag, uh, pag fully devolved na sila eh kayang-kaya na nila itong uh, gagawin lahat Apo. sa kanilang level. Yes, ma'am kasi highly technical ang skills na kailangan natin dito yes, sa ating mga tama. RAID projects lalong-lalo na sa mga pag-devolve natin ng engineering plans and designs. Mm -mm. Hindi biro ang ating magiging capacity building dito. Yes, uh, kasamang Wildy. Uh so 'yun yung uh, kwan natin, yung mga pa preparasyon na ginagawa na natin dahil uh, uh, alam naman natin na uh, by 2022 nga ito na nga yung ating uh, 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 mga gagawin na ng ating mga national agencies. So, wag pong mag-alala naman ang ating mga LG dahil always naman ang ating uh, regional uh, regional office ay tutulong at mm -hmm. na dahil within that ay eh, nakasakop sila pa rin sa regional offices eh, sa region natin sa regional sa ating Department of Agriculture. Ah uh, kaya yung kabuuan ko yung umpisa kanina, part lang natin yung ating diniskas ngayon. Meron pa rin gagawin ang ating spearhead ng ating Pmed, ng ating uh, field operations division, research division kasi mm -hmm. yung agri, uh, research services din may part din ng research services yes, ang mapwede uh, po ito. Oh no, yes, lalong-lalo na din sa research. Oh yan. Sa, mayroon din yung agricultural, yung ating agri business ah, services aman, natin. Oo, meron oh, oh, din silang uh, i-kukan na na functions din nila na mai-evolve mm -hmm. sa ating uh, mga local government agencies. So preliminary yung ating uh, uh, tong briefing na ito kung uh, sila man ay may mga katanungan, may mga mga ha, ano mga mga naisip na yung ating mga local. Kasi last week uh, nagsimula na tayo na nag-briefing din. Ito din yung sinabi natin, inirenat natin ngayon na topic, na topic ko ay diniskas din natin nung last week mm -hmm. doon sa Dalawang ating ang municipal wow. agriculturers uh, mm -hmm. monthly municipal agriculturists meeting mm -hmm. natin uh, our provincial provincial and municipal agriculturists office natin yung noon nga nung Thursday yung Nueva Vizcaya and Quirino ah mm -hmm. uh, yan nga may dalawa nga tayong MA municipal agriculturist na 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 nag-question na, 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 din, nag-nag-inquire, uh, nag-query na syempre sabi nila, oh, di ibig sabihin 'yan sa ano, ikon ko lang ay bahagi natin. Yung hmm. ibig sabihin niyan engineer, kung gusto namin ng uh, mga farmers organization namin dito sa sa municipal level ay yung mga hindi pa nabibigyan ng mga machinery kasi nga sabi ko limited din yung mga pinamamahagi natin sa regional office na kwan kasi yung budget po natin sa ating mga banner ay limited din dahil may kaukulan lang na needs or gap na pwede nating sagutin dahil with the limited budget ay eh, pwede na namin silang uh, iprograman, sabi niya. Mm -mm. Ay, tamang-tama, sir, yung kwan mo, sabi ko, kay Sir Dugay ng Dupax del, North, uh, del Norte, mm -mm. Uh, na yun din yung ilalagay niyo po sa inyong local mechanization plan o roadmap na kwan. Kung ilan ba, may pagkukulang ba ng agricultural machinery sa kanilang lugar? For example, yung combine harvester, nagkukulang ba sila doon? O kaya ba, baka sobra-sobra naman na yung mga combine harvester? So, yung ating mga projects na ito, yung agricultural machinery, uh, tinanong din nung isang ating mouse na from Solano, uh, na maapektuhan ba din yung ating ini-implement under the RCEP, yung ating rice competitive enhancement fund mm -hmm. na na, na six years din yon na project. Eh, as per di kwan naman, dito sa ating mga nabasa, dito sa ating mga guidelines and mga preparation, uh, iba pa rin yung pagka-implement ng ating RCEP mechanization na part. Hiwalay siya dito. So, hopefully, continuing din yung ating machinery sa ating uh, RCEP. Na so, ang ng mga manggagawa sa RCEF ay medyo makakahinga ng waluwag dahil oh, yes. hindi pa sila ano <laughs> hindi sila makakasama. Hindi ang laki kasi din noon eh, dahil nga doon sa ating Rice Stratification Law Opo. mas naibuhos din mm -hmm. yung nga yung ating nga, yung pagbabanga ng ating mga uh, presyo ng palay noon mm -hmm. O naging focus yung program mula sa seed, sa fertilizer. Malaki talagang tulong yon na na-focus sa ating mga rice farmers, yung mm -hmm. ating RCEP na pondo na nangyari. Uh, kasama nga dito, kalahati nga dun sa inalat na pondo yung 10 billion, eh, 5 billion yung napunta sa mechanization na nagpumuno dun sa ating regular program nga na under the banner, mga national banner program. Dahil nga, limited din yung nailagay doon na pondo para sa ating mga machineries. Yan. Alright. Maraming maraming salamat po, Engineer Eva, sa uh, uh, napaka-detalyadong yes. discussion ng uh, Mandanas-Garcia ruling related to RAED projects. At magitin ma lang din natin, ulitin natin na malawak ang sakop nitong Mandanas-Garcia ruling. Mm -hmm. Yes, kasamang building. Mm -hmm. Maraming ahensya ang maapektuhan nito ang magbabago ang kanilang uh, implementasyon ng mga proyekto at dito rin sa kagawaran ng pagsasaka ay hindi lamang po ang raed ang magka magkakaroon ng ng devolution. So, ang pinakadetalyado nitong mga devolution na As, ito ay sa mga susunod pa ulit yes, na, sa mga susunod na airing pa po yes. at ibang mga devolution, ang ating uh, Planning, Monitoring, and Evaluation Division na ating ang Field Operations Division. Po ito. Oo, kasi uh, nasa kwan pa lang naman tayo preparation until uh, 2022. Kaya talagang uh, uh, pa cahin nila ito, tong mga activities na ito yes. na titignan kung ano talaga yung partially na ma-devolve, mm -hmm. uh, totally mm -hmm. na ma-devolve, mga ganon. Kaya hinihiling natin ang kooperasyon ng ating mga Uh, local government units na mag-take action na at gumawa na bumuuna ng regional agriculture or agricultural engineering Office. uh, offices mm -mm. o yung kanilang mga grupo sa provincial and municipal yes level. sana nga yes, at magkaroon ng plantilla positions mm. at dinagdag din natin na sa ongoing research ng uh, ng farm mechanization ngayon sa Raed ay kailangan din natin ng tulong ng ating mga Taga, M, taga MLGU. Kasi para, para din sa kanila, kasamang wili para magamit yan nila sa kanilang pagplaplano talaga. Uh -huh. Kasi nga, yung purpose ng Mandanas ruling ay para yung mga nahuhuli ay makahabol naman yes. dun sa mga uh, mas mataas na nakarangkada ng uh, mga munisipalidad, mga class A, class B, class ay, class first class, second class, third class ay eh, talagang yan eh mga mayayaman na mga municipalidad ang mga yan. Mm -mm. So sa ating mga listeners ngayon, pwede niyo i-share itong ating live airing na mayroon na mang recorded sa ating mga kakilala sa LGU para mas mm. maipamahagi natin ang tungkol dito sa Mandanas Garcia Ruling or uh, related to Regional Agricultural Engineering Division na activities na, na maililipat sa kanila for implementation. So that's all for our topic for today. Marami pa tayong gustong sabihin pero kinukulang na ang ating oras. Yes, kasama ng Willie mm -hmm. at kailang invest. at marami pang commitments si Engineer Eva na kailangan niyang uh, yes. i-attend maya-maya lamang. So maraming maraming salamat po sa ating SRS Chief Oo, <laughs> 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 Acting ka mo. Acting, stress shifting <laughs> <laughs> <plan> na yung <laughs> mga. Uh, na very active at madalas tayong pinapaunlakhan yes. dito para Walang ma sawang nakiki. Uh, yes, <laughs> nasama uh, ano magbigay tayo. ng information <laughs> yes. para sa ating mga listeners. So eh, ginagawa lang natin yung ating responsibilidad para sa ating mga kababayan sa ating dahil mandate natin yung servisyon natin sa ating gobyerno kaya gusto na rin na uh, thank you very much uh, sa lahat po ng uh, nakinig sa sa talakayang ito magandang araw god bless po eh, ingat ingat po sa ating uh, uh, kasalukuyang uh, uh, pandemya ngayon ay eh, tignan po natin yung ating mga health protocols thank you very much yes, uh, good day thank you okay. rin po ma'am Eva at kung may mga katanungan po kayo o gustong i-suggest na mapag-usapan sa mga susunod na earrings namin, ito po ang ating mga numero na pwede ninyong i-text. Para sa mga Globe subscribers, maaari nyo lamang po kaming i-text sa eight one one Again, six zero again 0915 At para naman po sa mga smart subscribers, maaari lang po kayong mag-text sa numerong 0961-535-6949. Ulitin ko po, 0961 At maaari rin kayong mag-email sa aming email account na raed.rfo2 at Ako naman po sa email bahan. Maraming salamat po sa pagsubaybay. Um, Amalin nyo po kaming i-follow sa Facebook, DA Cagayan Valley. At sa YouTube naman, ang mismong Raed, uh, Raed Cagayan Valley na YouTube channel. Makakasama nyo sa programa, Agri Ingeniero. Ako po si Wildy Marasigan. Hanggang sa susunod po na Webes. Salamat po!